Hello. Welcome back to my YouTube channel. Yes, this is Michael in the house. So guys, gusto ko lang magpasalamat uli sa inyong lahat. At lalo na ngayon, meron akong na-receive na parcel na galing sa aking Secret Santa. Ang agang pamasko. Hindi pamasko eh. Maagang pa birthday. Maagang pa birthday niya sa akin. Yan. Gusto ko i-shoutout si Aling hindi, gusto ko i-shoutout ang aking kaibigan na from Dublin, dyan sa Northern Ireland. Yan, maraming salamat sa advance happy birthday to me. So, anyway, pakikita ko sa inyo, mag-unboxing tayo para naman matuwa ang ating Secret Santa. At baka mamaya marami pang dumating na Secret Santa sa buhay ko. Anyway, thank you Thank you. Ito. Yan i-unbox natin to Salamat sa iyong advance gift for my birthday. So, we'll see kung anong laman nito So, Dahan-dahan lang. Mamaya to may champurado sa loob. Yeah. Kung ba titirahin? So, shoutout sa ating mga kaibigan dyan sa Northern Ireland. Sana maging maayos din kayo dyan. At pag naging maayos ang lahat, makakapunta rin kami dyan sa Dublin. So, kailangan ko itabi to. Kailangan ko itabi yung address niya. Yan. Para tayo naman na magpasalamat din. Para biglang darating tayo dyan. Papasya lang kita dyan. Anyway, congratulations nga pala. Isa na rin siya sa aming mga ka-member. Yan, ka-member sa aming part-time job. Siyempre ang candy and water. So, ano siya? Uy! Parang nakikita ko si Air Wait. Ayan. Uy! Huwag naman. Parang nakikita ko si Air. Pakita muna natin. Pahapyaw. Ayun my favorite sign Wow! Ano siya? Wow naman! Look at that! To Michael. Wow! Baka box lang ito. Baka na tayo. Na-prank tayo, So, ayan. Tignan natin kung ano to. So, tignan natin, Dahan-dahan. We'll see. 1, 2, 3. Ooh. Wow. Oh, may card pa. So, to Michael from Secret Santa. So, basahin natin ito mamaya. Excited ako dito sa box. Uy! Wow! Meron pang damit ni Kenzo. Oh. Wow! Thank you! Oh, kay Kenzo. Mickey Mouse. Oh, thank you. Oh, antish.
Net. Oh, to Michael din. Wow. O, diba? Salamat. New York. Thank you ha, thank you. Itong ating hintay. Boom! Oh, diba? Jordan. Oh. Ano Jordan to? Wow. Nice. Oh, mayroon pang damit pa pala ni Kenzo. Oh, diba? Pantulog ni Kenzo. Thank you, thank you. Sakto, kaka 2 months lang din ni Kenzo kahapon. So, thank you so much for my new shoes. Magagamit natin ito sa first class natin sa Zumba. Sa ating dance class. Yan. Dance fitness class. Yan. Galing. Thank you, thank you. Sukat natin. Ay, sukat na sukat to. Oh. Diba? Panalo. Thank you. Thank you. Thank you so much. Ayan. Ang ating kaibigan from Ireland. Maraming salamat. Ayan. Oh, meron pa. May nakaano pa. Singit. Siyempre, kay Kenzo yan. Oh, Kenzo. Pwede ba? Kasi ba sa akin to? Oh my God! Thank you, thank you. Tutuwa si Kenzo nito. Bukas pupunta kami ron. Yan. Thank you ha. Again, salamat. Maraming salamat sa iyong birthday gift. Meron pa eh. Uy. Oh, to Fritzy. Oh, to Fritzy sa aking asawa. Belated happy golden birthday. God bless. Love. Plum plum. Plum plum. Oh, yan. Para kay sa aking asawa, bigay din ng ating kaibigan na from Ireland. Thank you. Pabubuksan ko sa kanya to ha. So, andun po siya sa nasa toilet eh. So, sige. Siya magbubukas nito. Thank you so much. Yan. So, ito ready for Zumba. Zumba Rumba. What? Yan pa pala. Papel. Sakto. So, yan o. Pan-TikTok na yan. So, diba? Damn! Thank you. So, yun lang siguro. Maraming salamat ulit sa ating kaibigan from Ireland. Sana hindi ka magbago at sana huwag ka mag-alala. Tatabi ko itong address mo. Yan. Pag okay ng lahat, papasyal kami sa inyo. So, surprise to, surprise. Sinurprise mo rin ako eh. Akala ko show ko yung panadala mo eh. Kaya tanong ka ng tanong sa address ko eh. So, akala ko yung mga special food mo yung papadala mo. So, thank you ha. Thank you again. And regard sa family mo. God bless. Sana makapasyal din dito sa Scotland. So, anyway. Thank you.
basahin natin ang kanyang card. Yan, to Michael Sesmundo. Yan. So, baka mamaya may cash to. Wow! Makapal. Makapal yung card. Teka, baka mahulog. You know you are old when you have to swap your pint glasses for your glasses, reading glasses. Basahin natin. Ang gulo eh. No? Yan. So, thank you. So, yun. So, dear Mike, happy birthday. Wishing you a day filled with happiness, blessing, and a blissful years ahead of you. May our good Lord grant all your heart desires. Have a wonderful time with your family and friends. Have a very happy, blessed birthday. God bless always. Tant, tant. So, please hug to Kenzo. I will. So, yun. Thank you. Ayan, happy birthday. Yan. Thank you so much again. Thank you. God bless you din sa birthday mo. Sige. Sige. Happy birthday. Hindi, sige. Basta, maraming salamat ulit. Nagustuhan ko. Kasi mahilig ako talaga sa mga shoes. So, lalo na, alam mo naman yung mga ganyang shoes na yan. Diba? So, sakto sa next month, hopefully, may start ko na yung aking dance fitness. So, mabuenas. Gagamitin natin to. Diba? So, thank you. Gusto ko pang basketball. Magang din pang basketball to, pero gamitin muna natin sa dancing fitness natin. Okay? So, again, thank you so much. Thank you. So, ano na ako? 50. So, thank you again. Thank you so much. So, bye!